Nandito tayo ngayon sa Supreme Court sa Docket Receiving Division, kung saan nga nakita nyo ngayon sa video natin ang mga miyembro, ang Volunteers Against Crime and Corruption, ang kaling chairman na si Dating Jimenez at ang mga dating NBI Deputy Directors para maghain nga ng kanilang disbarment complaint laban dito kay Senadora Leila Lima, yan si Sir Dating Jimenez. Kanina kasama rin sa complainant itong si aking whistleblower na si Sandra, pero after ng press run kanina ay umalis na siya at dito ang mga iba pang complainants ang tumuloy dito sa SC para maghain ng kanilang disbarment complaint laban kay Senadora de Lima. Yung kanilang basihan ng reklamo ay yung immorality umano ni Senator de Lima na di umano tinatagin ng Senadora sa kabila ng mga aligasyon. Sa kanya ginamit din nila na ebidensya yung sex video na kumalat sa internet, gayon din yung mga pahayag ng mga testigo laban kay Senadora de Lima sa House Inquiry. At ngayon ay pupunta ang grupo sa SC, sa loob ng SC para dalhin itong mga dokumento. Yung excuse me, yung media po natin. Dito lang po yung media natin. So bawal na yung media hanggang dito na lang. Media na kausapin natin si yung isa sa okay. Yan yung mga complainants laban kay Senadora de Lima. Atras kaya tayo, para kaya lahat. Atras tayo, para kuha sila lahat. Atras. Kita Supreme Court ha. Sir, short lang ano yung basis ng reklamo laban kay Senador de Lima? Pwede na silang mangista. Lalo na nung paglabas ng ruling ng Permanent Court of Arbitration of The Hague. It's very clear na clarify nila yan. Now that's a common fishing ground. Not just of the Philippines, but also some neighboring countries. Hindi yan pag-aari ng China, hindi rin pag-aari ng Pilipinas, pero may common rights to really fish and to utilize, exploit the resources in the Scarborough Shoal. Hindi yung tinatapoy yung ating mga fishermen ng kanino man, lalo na ng China. So dapat, walang permiso. We don't need the permission or the authority of China for our fishermen to go there and exercise their rights, which have been explicitly recognized by the International Arbitral Court. So bakit kailangan pang kausapin ang China at hingin ang permiso para po gawin yan? Huwag po natin waldasin yung gains na nakuha natin, yung victory, yung triumph natin in that monumental case na napilip sa atin ang buong mundo na ginawa natin yon at manalo tayo doon at tayo pa mismo ang magmamalikit doon sa significance ng ruling na yan just to appease China. So it weakens our claims. Yes. Ang unsolicited advice po sa Pangulo is mag-ingat
sa mga pronouncements niya at sa mga moves and actions niya insofar as West Philippine issue cases are concerned, because under international law, there is jurisprudence on that, international law, na pronouncements by public officials, state officials, particularly the head of state himself, can be binding. So hindi niya alam siguro, hindi niya nare-realize na meron siyang mga nagiging statements na ngayon that China will just be too happy to invoke against us dyan sa kaso na yan. Of course, tapos na yung kaso, may decision na hindi ginagalang ng China, pero dapat nasa period tayo ngayon ng enforcement and assertion of the ruling. Pero ginagawa ba natin? Hindi po. Kung si President Pinoy pa rin ang Pangulo, yan ang ginagawa niya ngayon. To enforce, to try to enforce, try to seek and solicit the support of the international community, rallying the international community to put heavy pressure on China to recognize the ruling of the arbitral tribunal. Eh hindi. Parang baliktad ang ginagawa ngayon ng kasalukuyang Pangulo. Siya mismo ang nangunguna in trying to dilute, if not weaken, the import and significance of that ruling. Ingat po siya dyan. There are consequences. He may be held accountable for that under the Constitution. Nagbigay na ng ganyang warning si Justice Carpio. And tama siya. You know, he's a legal luminary in international law. Malaki rin yung naging contribution niya nung pinursu natin yung arbitration case na yan. So he certainly knows what he's talking about, and I agree with him completely. Joyce, follow-up. Follow-up. Okay. Ma'am, project po TV5. Ma'am, the Asia Maritime Transparency Initiative worries that once that China will open Scarborough to our local fishermen, nothing is in there anymore. Wala nang taklobo, wala nang isda. Is there any possible way for the Philippine authorities to actually check kung tayo mismo hindi rin makapit? Hindi ko siguro masasagot yan kasi unang-una, that's within the realm of the executive functions of government headed by the President as the head of state. Dapat meron na talaga sila ngayon mga concrete moves and actions on how to assert yung mga karapatan natin na binigay na sa atin, recognize na ng arbitral tribunal. Kasi nga, isa sa mga naging grounds din natin doon sa kaso ay tungkol nga doon sa pagsisira din na marine environment dahil meron mga resources na mga dapat, mga hindi na dapat mga kinukuha. Diba meron yes, these are mga endangered marine resources, pero talaga naman na mga kinukuha nila. So isa yan sa mga naging grounds natin na the damage to the marine environment. So, malamang, baka ganun na, baka nakalbo na ang Scarborough Shoal. Before Joyce, you filed Senate Bill number 1227 seeking repeal of antiquated revised penal code. May be Yes. salient provision. Yes, I just found this morning a bill
Actually, rinifile ko na lang ito. Dati na ito pong final noon. Pinupose po ito ng DOJ. Particularly the Criminal Code Committee, which I constituted and headed by DOJ. And it was about 2 years or more than 2 years work. And the output was a draft new criminal code, which would seek to supplant or repeal, overhaul the existing 84-year-old revised penal code. Yung revised penal code po natin, 84 years old na ito, 1932 ata. Yeah, 1932. So marami nang naging obsolete na provisions dyan, hindi na siya angkop. So we tried to come up with an updated, simple, or simplified, modern criminal code.